And without any further ado, if you have your Bibles with you, John chapter 8, verse 32. It's a very familiar verse. Okay? And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. And my preaching this morning is entitled Freedom. Okay? Kayo po'y makakapula po. Okay, pag sinabing freedom po, meron tinatawag na freedom na ang pagkakala ng tao ay tama. Kaya meron tayong tatlong papag-aralan po. Man's way, God's way, and Satan's way. Kaya ang akala ng iba, in the book of Proverbs, chapter 16, verse 25. There is a way that seemeth right unto man, but the ways thereof are the ways of death. Okay? Kaya dito po, para malaman po natin talaga kung ano ba yung freedom na pinaglalaban po natin. Dapat malaman po muna natin kung i-classify natin. Okay. At tayo po lahat ay may karapatan. Bilang tao po, mayroon tayong pinaglalaban. Ano po? Kaya ang sabi po ng Book of Proverbs, tila ba nga mayroong kalayaan? O there is a way. May daan na para bang totoo. Pero sa dulo pala ay kapamakan. And natural man. In the book of Corinthians, what is a natural man? A natural man cannot receive the things that are spiritual. Okay? Yan ang man. That is a man's way. Kaya magkalis po ang man's way sa God's way. Amen po? At meron tinatawag tayong God's way. What is God's way? Ang God's way po, ang nais ng Lord, mapagpala po tayong lahat. Ang nais ng Lord, pangako ng Diyos yan. Ito yung God's way. Ang sabi po sa John 10:10, 10:10b, pumunta rito ang ating Panginoon that we might have life abundantly, more abundantly. John 14:6, I am the way. God's way, I am the truth, and I am the life. That is God's way. Amen? Man's way, God's way, and Satan's way. Meron din si Satanas. Ang mission ni Satanas, 10:10, Book of John, sa A. Satan came to destroy, to kill, and to what? And to steal. Satan's way yan. Okay? So, tatlo po yung papag-aralan po natin. Pero alam na po natin yan dahil worker po tayo. Now, kasi Satan's way, di ba? Pag-worldly kasi. Tatandaan po natin dito, worldly. Tayo po ay nandito sa mundong ito. Tayo po ay pinili ng Diyos para maging matalino. Worker of God. Ibig sabihin, alam na natin ang God's way. Dahil napalaya na po tayo ng ating Panginoon. If you want multiplication, the law of multiplication and precision, the exactness, the law of accuracy, the law of numbers, if you want blessing, law of God, the God's way. Amen? Kailangan makuha po natin yung buong katotohanan because that is the title of our message. And ye shall know the truth, and the truth shall set us free. Ang truth na tinutukoy po sa context na yan ay hinahanap nila kung sino si Jesus Christ. Who is Jesus Christ? Hindi makapaniwala sila kasi nakikita siya eh. Pinakilala niya ang kanyang sarili, hindi sila makapaniwala. Kasi ang Diyos ay Espiritu. Before Abraham was I am. Who are you? Sino ka? Nagpakain ka ng napakarami. Tapos sinasabi mo, you are the light of this world. You are the light of this world. The bread of life. The living water. Who are you? Hinahanap po nila. Kaya sabi ng ating Panginoon, you died on your sins if you don't believe that I am He. Mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo naniniwala na siya ko nga. John chapter 8 po yan. Sa pinaka-context po yan. Bago natin makuha po yung bakit kailan mapalaya po tayo para makuha po natin yung kabuuan na pagpapala ng Diyos.
para makamit po natin yung life more abundantly. Amen? Yun ang ating yung God's way. So alam na natin yung Satan's way, man's way. So hindi na tayo natural man because we are born again. Okay, we are discern the things that are spiritual. So we must understand His word and His instruction. We can keep it and we can obey. Amen po? Kasi po, ipinanganak na tayo muli. Nasa spiritual na po tayo. Kaya may labanan. There is a struggle. Itong laman at saka yung spirit at ang demonyo na nagsusuhol. Nagbubulong. May gawa ng demonyo sa word na to, the lust of the flesh, the pride of life, and the lust of the eyes, and the love of this world, the pleasures of this world. The love of the Father is not in them. Because it is February month, mahilig tayong magtalakay ng unfailing love, forbidden love. Okay? The greatest love, the first love of God. Okay? So dito po, makikita po natin the sacrificial love. Iba-ibang klaseng love. Love is blind. Yes, you are blind if you are a natural man. But if you are in the side of spiritual, your eyes has already been enlightened. Amen? Yung ating pananaw sa buhay, hindi na dito yung mapangako na ng Diyos po. Purihin ng Diyos at palapakan po natin ang ating Panginoon. And now, there is a promise of God. The freedom of truth. Okay? The freedom of truth. Ano ang ibig sabihin ng truth? Pag mananampalataya ka at worker ka, alam mo yung truth. Alam mo yung truth. Kahit na nandyan ang man's way, dahil nandito pa tayo sa laman, kahit na nandyan si Satanas, dahil hindi pa po siya na ibubulid ng 1,000 years, because God's righteousness is preparing for this millennial kingdom, magiging maayos po ang pamamahala ng buong mundo. Inaayos po nila yung mga likong dati, ng mga diktador, hindi na po. Nakakaroon na po ng kahabagan ng buong mundo because that is the preparation of the millennial kingdom. Pag sinabing preparation, there is a righteousness na talagang mangunguna po sa buong mundo po para bigyan ng pagkakataon ng bawat nilalang ng Diyos na makita nila ang kagandahang loob ng Diyos at ang biyaya ng Diyos. Amen po? Kaya nasabi ko nga kagabi sa funeral service, these instructions of God is open to all. It is a transparency. Amen po? Sa Christian world, there are 69 books. Tama? 66 books. But in Jerusalem, additional 5. That is 1 Maccabees, 2 Maccabees, Tobit, Judith, and Baruch. But in the Catholic, dinagdagan nila lang another 9, kaya 14. But in Jerusalem, 5 po. In the Christian, ano po tayo? 66. Pero sa Jerusalem po, plus 5. That is 70. Sa Catholic, plus 14. Okay? Sa iba meron silang yung pinanggalingan ng founders, meron silang the Mormons, meron silang Pasuko. Amen po? The Bible tells us in the book of last chapter of book of Revelation. Don't add. Don't subtract. Kung ano yung tama, pinalaya ka na ng Diyos. Pinagpala ka na ng Diyos. Kahit na po paano, siguro naman hindi tayo nahuli sa huling panahon. Okay? Kaya, what is the freedom of truth? 1 John chapter 4 verse 19. 1 John chapter 4 verse 19. He first loved us, beloved, because He first loved us. It is a mandate. It is a commandment of God. Mahalin natin siya kasi siya ang unang nagmahal. Amen po? Pag ikaw ay mananampalataya, that is the greatest commandment of God. Unahin mo na siya. Kahit na matindi ang problema mo, kahit na matindi ang pinagdadaanan mo, nandito ka, worker ka, pinaglaban mo, bako ka dumating dito, napakaraming mga isakripisyo sa buhay. Maring puyat ka, pagod ka, pero nandito ka, ang Diyos ang nakakala. Amen. Pasado ka. Pasado ka na magiging kabahagi sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Amen. At pag ikaw ay kabahagi, mapalad ka. Amen. Mapalad ka
Dahil nakatala ka sa aklat ng buhay. Amen po, sa aklat ng buhay, sigurado ka. Pagdating natin, mga kapatid, sa hatulan tayo ng Diyos, bibigyan ka talaga ng reward ng Diyos. Okay? And Mark chapter 12, 29 to 33, alam na po natin yan because that is yung ating Jesus Christ love God above all. Why Jesus Christ love God above all? Because number one talaga siya. Pangalawa na lang yung asawa mo, pamilya mo, karir mo, negosyo mo, pera mo, kayamanan mo sa mundong ito. Matthew chapter 6, don't lay up your treasures on earth. Because on earth, there are robbers, there are moths that corrupt. But if you lay your treasures in heaven, kagaya dito, nagpapayaman po tayo ng mga makalangit na kayamanan. Hindi pwedeng nakawin ng demonyo yan. Kaya pag dumating ang iyong mga problema, ang yaman mo sa harapan ng Lord. Meron kang wini-withdraw na karunungan. Meron kang wini-withdraw na katatagan. Meron kang wini-withdraw na pag-asa. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Kahit ng sanlibutan ito ay wala ng pag-asa. Pero ikaw ay nakangiti. Sapagkat ang iyong pananampalataya ay nandun sa mga pang-asa ng Diyos. Habang tayo po ay tumatahan sa mundo ito, mga kapatid, yung tinatahan po natin the journey of our Christian life, napakaraming sagabal. Nais ng demonyo na tayo po ay huminto na. Nais ng demonyo na tayo ay tatalikod na. Pero ayaw ng Diyos. Ayaw ng Diyos dahil mahal niya po tayo. Ang Panginoon ay pinapalo niya ang kanyang anak. Ang Panginoon ay pinalalahanan niya ang kanyang anak. Chapter 12 ng Book of Hebrew. Sinikation niya ang kanyang anak. At pag hindi ka pa rin nakinig, talagang hahambalusin ka ng Diyos. Masakit na. Pero pag hindi ka pa rin nakinig, ay kukunin ka na ng Lord para hindi ka na magkasala. Para makamtan mo yung buhay pa ng malanagad. Amen po? Ganyan tayo kamahal ng Lord kasi siya yung unang umibig sa atin. That's why we must love Him with all our heart, our soul, our mind, and our strength. Whole, not half, whole. Kaya yung time natin dito, whole ngayon, mag-aagawin po ng mga kaldero, at yung mga iniwan sa bahay. Maaaring ikaw ay present dito. Presence ng Lord nararamdaman. Pero bahagi po ng iyong puso at ang iyong kaisipan ay hati. Alam ng Diyos din yan. Kaya dito po sa panahon ngayon, kailangan we must love Him. We must diligently listen to His word. We must feel His presence. We must be very sensitive. What God is yung speaking to us, meron kang gagawin. Personalized na po ito. Pag kumilos ang Diyos, ibig sabihin nangungusap ang Diyos sa iyo. Amen. You have take all the opportunities to worship Him and to give thanks to Him. Amen po. Nandun mga kapatid, yung mga bigat ng problema, pagagaanin ng Diyos yan. Amen. Yung bigat ng hanap buhay, pagagaanin ng Diyos yan. Amen. Yung karamdaman mo na tila baka mawawala ka ng mundo, may misyon ka pa kapatid. Amen. Gagaling ka. Amen po. Yung mga mahirap na ngumiti, ay makakangiti ka talaga. Bagamat ang personality natin ay talagang hindi pang outward, pero inwardly. Kilala tayo ng Diyos. Amen po. Galak na galak po tayo. Dahil may pag-asa. So that is first, love. Kaya pinalaya na tayo ng Lord sa katotohanan. Na ang katotohanan talaga hindi man's way. Hindi talaga Satan's way. Talagang God's way talaga. Halagang nandun na talaga. Malaya ka na talaga. Amen po? Bakit po? Nakakapagpuri ka ng malaya, walang sagabal talagang iniiwan mo lahat yung mga kabigatan sa mundong ito. Dahil ang tunay na buhay ay doon sa walang hanggan. Amen. Yung bayaw ko po, talagang nag-funeral service kami. Ang dami, talagang ang daming magagandang bagay. Pero kahit pa paano pinalit po tayo ng ating Panginoon. Alam niyo naman, pag ang Panginoon ay kumilos. And number 2, love. Love God. Number 1, above all. Number 2 is love one another. 15:12 ng Book of John. Okay? Love one another. Why? Tingnan natin. My commandment that you love one another as I have loved you. Pwede mo read ng 13 na. My new commandments that you love one another, that they may know that you are my disciples. Okay? We are workers of the Lord. Tandaan po natin, matalino ka, anak ka na ng Diyos, worker ka. Pero loving God, madali. Pero yung loving one another, especially to the house of the faith, nako, mga kapatid,
Yan ang ating mga daladalang tinig, the thorn of the flesh, sa mga believers, sa mga worker. Ay matindi po yan. Kaya sabi ng ating Panginoon, this is my new commandment, that you love one another. Kasi madaling sabihin mo, oh, mahal kita Panginoon. Ikaw nakakala yun, personal relationship. Pero yung one another, yung love your neighbor, okay yun. Pero yung love one another sa brethren, sa household of faith, ay ano po yun? Hindi po ganun kadali yun. Hindi po ganun kadali yun. Yung mahalan tayo sa isa't isa, hindi po madali. Kasi natuto na tayo. Alam na natin yung truth eh. Ngayon, ang testing ko po, mamaya malalaman yung madali ka mainis. Pero puspos ka. Pag nakita mo yung kapatid mo, parang yung the levels of your yung kumbaga sana yung init at sigla ng iyong paglilingkod parang nababawasan. Dapat pag nakita mo yung kapatid mo, na-inspired ka. Ay kapatid, grabe, ikaw talaga yung nagtuturo sa akin para tumibay. Kaya salamat sa Diyos. That's why in everything, give thanks, for this is the will of God. Pinalaya na tayo eh. Malayang-malaya ka na. We must proclaim, we must declare, and we must keep going on. We must obey. Amen po. Yan ang freedom. Yan ang tunay na pinalaya. Magbunyi tayo. Celebrate! Nagsiselebrate siya na ng Chinese New Year. Ay, tayo mag-celebrate tayo ng freedom dahil pinalaya tayo ni Jesus Christ. Grabe ang kaligtasan. Ginawa niya po sa atin, binigyan niya yung kanyang buhay. Nag-resurrect na po siya, binigyan niya yung kanyang Holy Spirit. Ano pa ang kulang sa atin? Meron pa ba? Tanong mo nga sa iyo, ano pa bang kulang? Ano pa? Baka tayo yung kulang, hindi ang Diyos. Hindi yung worker ng Lord. Baka sarili natin mismo. Lahat po tayo ay may kakulangan. At ang makakapagbigay lang ng kakumpletuhan niyan ay ang Diyos. In the book of Psalms, chapter 19, with all my life, I will, sabi ng Lord, with all your life, I will show you my salvation, and you will be satisfied. Psalms 23, mercies will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Grabe ang mga pangako ng Diyos. Kung iingatan lang natin yan, at we must hid in our heart His commandments and His laws and His judgment, magaan. Kahit na maraming nagsasuffer sa mundong ito. Kasi special ka. First Peter po, you are unique. You are peculiar. From darkness to light. There is a marvelous light na binibigay sa atin ng Lord. Provision mo sa Lord, grabe. Ang dami. Count your blessings, name them one by one. And you can declare, God, napakaputi. You can go outside. You testify how God works on your life. Grabe po ang ginawa ng Diyos. Kaya, ano po natin yan? Ingatan natin yan. So, faith. Ano pa ang kailangan? Freedom of truth. Yung love ng Lord, yung love ng kapwa, and faith. There must be a unity of faith. Unity of faith, paano? Okay, pag sinabing unity of faith po, Psalms 133 sa mga kapatiran po. Behold how good and how pleasant, that for a brethren to dwell together in unity. Magkakapatid po tayo. Pag sinabing brethren, lalaki at babae, bata, basta tayo ay nagkakaisa sa pananampalataya. And ito, how good and how pleasant. Tuwang-tuwa ang Diyos. Kahit na ganito, tinitignan tayo ng Diyos. Alam ng Diyos ang pinagtadaanan po natin lahat. Kasama ko rin. Kaya nga, sabi nga, natutuwa ang Diyos sa atin pag nakakapasa tayo. Nandun yung anak ko. Grabe, meron siyang transaction, pero nandun siya. Inuunan niya, pasado yan. Mag-withdraw yan sa takdang panahon. Mag-withdraw ka eh. Wari, nandun ka sa bingit na talagang wala na. Papakita ng Diyos sa'yo. Na siya ay Diyos na makapangyarihan. Amen. Na totoo yung kanyang salita. Amen. He can demonstrate His power to you. Personally, from Logos to Rema. Ito, mangungusap ang Diyos sa'yo. Personal. Tapos magiging Rema po yan.
personal experience, yung magiging blessing pala yung mga pinagdadaanan mo sa buhay. Para matuto ka that your faith must be established. Yan ang nais ng Lord. Amen po na hindi tayo ang kukunin ng Lord yung hindi natitilan. Be steadfast, be immovable. Vigilant that your labors in vain and the Lord is not in vain. Kaya hindi ka natitinag sa mga kasi anak ka ng Diyos eh. Amen po? Nandun eh, tumatayo ka. Mayroon akong karamdaman na sinabi ng doktor, talagang ganito, grabe. May word of God ka. Amen? Makakaroon ka ng pag-asa eh. Mahirap ang buhay, ang bigas na nagiging 70 na. Dati 40 lang, ngayon 60 na. Dati may 27 pa, bago kay Marcos. Hindi pinot, 25 lang. Ngayon 60 na. Hindi ka mag-alala. Bakit? Yung iba nga na hindi man nananampalataya, hindi nag-alala eh. Hindi nga nag-alala sila eh. Lumalaban sila eh. Ang daming mga instruction ng Lord. Ang daming karunungan ng Diyos. Nandiyan yung kanyang salita. Anak ka. Anak laban. Hindi ka lang nag-iisa, daming nyo. Daming propeta dyan. Pag nakasunod yan, propeta ko yan. Amen po? Sabi mo sa katabi, sunod lang. Walker, sunod lang. Pero mo, meron na kayong mga tag. Kakilala na tayo pagkatapos ito. Ano na pangalan mo sis? Di ba? Kailangan video, ano tayo sa mga spiritual. Amen po? Para lalong mag-sharp yung ating mga pananampalataya. Faith. Ephesians 4:13. Ephesians 4:13. Basahin po natin. Till we all come to the unity of the faith and pag-ibasa. To the measure of the stature of the fullness of Christ. Diyan lang po tayo magkaisa. May iba't ibang personality po tayo. Dahil sa pananampalataya magkaisa. Amen. One God, one Lord, one faith, one baptism. Unity of faith. Trinitarian siya, one God siya, Trinity siya, pero sabi ng Lord, magkaisa tayo. Kahit na magkakaiba tayo ng ugali, magkakaiba tayo ng antas ng buhay. Pero pag tayo pa'y nagsama-sama, pantay-pantay tayo sa atin. Ganito? Naabot mo yung iyong kapatid, naunawaan mo ang ngayon. Hindi naman tayo perfect. Habang sumusunod ka, maunawaan mo yung iyong mahal sa buhay. Maunawaan mo kung sino siya. Kasi po, meron tayong pagkakaisa sa pananampalataya. Kaya sabi niya, paano po magkakaroon tayo ng pagkakaisa sa pananampalataya pag puno na ng kaalaman, knowledge of the Son of God. Puno ka na ba ng karanasan sa Son of God? Pag sinabing Son of God, ano po yan? Yung mga iniwang instruction ng ating Panginoon. Hindi tayo iniwan yan. John chapter 16. God did not, the Lord Jesus Christ did not leave us comfortless. We have the comforter. Jesus Christ did not leave us orphan, ulila. Kahit na nalulumbay ka, nalulumbay ako kung wala ka. Huwag ka malulumbay. Amen po. The comforter is in us. The Word of God is in us. The fivefold ministry kasama natin ang man of God, pastors, teachers, apostles, evangelists. The fivefold ministry. The leaders of the church, elders, bishop, deacons. Hindi nagkulang ang Diyos. Buo ang Diyos natin pinagliliburan. Kaya pag-rapture din, dapat buo tayo. Ayaw ng Diyos na hati. Hindi na-rapture ang hati. Sabi ng Lord, your soul preserved, blameless unto the coming of the Lord. Your Holy Spirit, soul, and body. Buo yan. Blameless, 1 Thessalonians. Dat na tayo ng Lord na walang kapintasan.
Ang kukunin ng Diyos yung walang mantsa, walang kulubot, walang kapintasan. Ang inaasa ng Diyos na walang kulubot, walang kapintasan, yung mga mananampalataya na nandun yung susi ng pagpapala ng Diyos. Kanino inabili yung susi? Ha? Ay kay Pedro. Ay wala na si Pedro. Kanino sa ating generation? There are many Peters on our generation. There are many James and John on our generations. There are many Pauls in our generations. Kaya sinabi po ng ating Panginoon bago po siya mag-resurrect, and I will give you power. God give us power. Ha? Power to what? Power to witness. Where? In Jerusalem, Judea, Samaria, and all the uttermost part of the earth. Gentiles tayo, di po ba? John chapter 1 verse 12. Dinibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon bilang may karapatan tayo na maging anak ng Diyos dahil nananalig po tayo sa Kanyang salita. Mas mapalad ang hindi nakakita kay Kristo na nananalig. Amen. Kaya mapalad ka. Yes, tayo yung continuity ng gospel. Malalaman nyo mamaya. Okay, palapakan po natin natin sa the freedom to celebrate. We must declare. Pagbunyan natin. We must proclaim. The articles of our faith, there is a declaration. We must declare. Anak ako ng Diyos. May testimony, kilala ko ang Diyos ko. I stand on His word. I experience yung life ko, yung buhay ko, grabe. Pinagalingan ko, pinagpala ko ng Diyos. Bulag ako dati, ngayon malinaw na. Yung mga ibang mananampalataya, hati sa mundo ito, hati sa Diyos. Ano sabi ng Lord? Bakitin mo na yung mata mo. Mas maganda pang pumasok sa buhay na walang gana, isang mata. Ano ibig sabihin ng Lord? Mag-focus ka sa Kanya lang, kahit na nahirapan yung kabila. Darating panahon, magiging buo ang tingin mo sa Kanya. Amen. Amen po. Sabi mo sa'yo ko, tabi, ba't hindi pa na tayo? Hindi. Bakit malungkot ka? Amen. To whom shall we go? To whom shall we go? Saan pa tayo pupunta? Kinumpleto na tayo. Amen. Maring may pangangailangan po tayo, kasama yan. Sa rikado ng buhay. Ingredients of life, kasama yan para magiging matatag ka at matapang kang harapin ang mga hamon sa buhay. That is just a challenge. Lahat ng tao may pagdadaanan. Pero pagkakaiba natin, anak tayo ng Diyos. Yung mga provisions ng Diyos makikita. At talagang kahit na nung hirap, talagang susunod ka talaga sa Kanya. Kahit na nung bagyo at unos, makakasunod ka. Kasi hindi ka bibigyan ng Diyos na hindi mo kaya. Amen po. Basta common denominator sa desisyon ng inyong buhay, lagi sa Kanyang salita. Amen. Pag mag-decide ka. Freedom to celebrate. 1 Thessalonians, in everything, give thanks, for this is the will of God. Ano mang dumating sa iyo, hallelujah, kapayapaan man yan, trouble man yan, kahirapan, kayamanan yan, in sickness or in health, oh, hallelujah, give thanks. For this is the will of God. Why will of God? Kalooban niya na maging matatag ako. Kalooban niya na ako'y magtiwala sa Kanya. Trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding in all your ways. All your ways. Acknowledge Him and He shall direct. Pagkainak na, Lord, hirap na ako ganun. Isang taon na to, nahirap na ako. Ay, kapatid, 1 seconds lang yung kay Lord sa iyo isang taon. 1,000 years for men, 1 day for the Lord. And everybody say amen. Amen. Kaya pag tinugong ka na ng Lord ng after 1 year, hallelujah, praise the Lord, amen. Nakapagtyaga tayo. We must declare, there is a declaration of our freedom. Job chapter 22 verse 25. We must declare. How? 22-28. Hindi yan. Ayan. Yes, the Almighty will be your gold and your precious silver. Grabe. No? Yung Diyos natin, siya raw yung gold natin. Silver natin, ano pa? Mighty. Makapangyarihan. 28 nga. Yan yung nagkamali ko. There is a declaration. 22-28 ng Book of Proverbs. Pasensya na po.
Job. Job. Basahin ko na lang. Alam ko, Job 22:28. I must declare a decree. Ayan, basahin niyo po. Nagde-declare tayo what is declaration? It is an exclamation points. Dinideclare mo talaga. Umistal ka talaga. Pag dineclare, talaga you proclaim the goodness of God. You proclaim that He is the greatest healer. He is the greatest provider. He is my almighty God. I declare it. You must declare a thing. Anong gusto mong bagay? And it shall be established. Maging matatag yan. Panampalataya mo yan. Hindi ka magbabago dahil kalooban ng Diyos yan. Isang araw, makukuha mo yan. Kasi kalooban ng Diyos. And today and the light shall shine upon thy way. Bibigyan ka ng liwanag ng Diyos eh. Matutunton mo talaga yun. Yung mga katugunan, madilim noong una. Pero habang ikaw ay pumapalaot sa iyong pananampalataya, when I was a child, I act as a child. I speak as a child. But when I became a man, this is the love of maturity. This is the freedom of truth. Ano na? Habang ako'y tumatakbo, there is a race that set before me. When God called me, there is a race starting. Meron na. Takbo. May mga dusty road, rocky road. Don't stop, just pause for a while. Just rest for a while. Lord, I need you. Rescue me, Lord. Yan lang hinintay sa atin ng Lord. Kasi sinusolo po natin. Anak ka na ng Diyos, the battle is not yours. Kasama ang Diyos at bahagi sa buhay natin. Amen. Warakia. Blessed be the name. Ano pa? Kailan ingatan natin itong kalayaan na ito? Buhay, buwis ang Diyos dito. Nais ng Lord na pagpalayan po tayo. We must keep it. We must obey. 119 of the book of Psalms. Your word that is hidden in my heart that I have not sinned against. Dahil ang may instruction mo nakatago sa aking puso. I will stand. Pinapatatag mo ako, Panginoon. Dahil sa mga salita mo na itinago dito sa aking puso, tinatag mo yan, Panginoon. Nakatalayan. I will write them on their mind and put them in the table of their heart. My instructions, my laws, and my judgments. Book of Jeremiah, book of Kaya dito po, yan. Pangalagaan po natin ang salita ng Diyos. Even and earth pass away, but the word of God remains forever. Amen. Dito ang batayan at reference ng Diyos kung paano tayo hatulan. Ang salita na binigkas mo at ang kanyang salita. Amen po? Kaya ang mga anak ng Diyos matatalino. Sabi mo siya, talino ka. Na pinagdadaanan tayo pero mayaman ka. Mabibigat ang problema sa mundo ito pero magaan. Ang mga tao naghabol, pero siya nakarelax. Naghabol ka paminsan-minsan. Kasi nandito ng Diyos eh. Huwag kang habol ng habol. Magkakaroon ka ng enlargement of the heart. Magkakaroon ka ng suppression, depression. Amen. Mag-relax ka. Ano sabi ng Lord? Meditate His word day and night. Don't magnify your problems, sisters and brothers. Don't magnify your problems. We must magnify the name of the Lord. We must magnify His word. We must read. We must research. We must review. And we must reflect. 5 po yan. Read, research, review, remember, and reflect the word of God. Pag minilid mo, ang ganang buhay. Napakagaan. Kaya yung mga may dinidesire sa Lord, laya ka na. Amen. Tapos na yung 1945 na kalayaan ng mga Pilipino. June 12, yung American na kalayaan, July 4, tapos na rin yun.
mananampalataya ka na. Yung kalayaan pagbuhay na walang hanggan. Grabe. Doon tayo, tatayo sa ating Panginoon, nasabi ng Lord, oh, welcome. Pero kung welcome, Diyos ang na magsalita. Pag winelcome ka ng Lord, sigurado, good, faithful, servant ka na. Apat po yun, matitindi po yun. Pag Diyos ang nag-welcome sa'yo, iba na yun, nakapasok ka na sa buhay na wala. Kaya lang yung iba parang parang minsan nahahati. Nandito ka na kapatid sa buhay na wala, sa liwanag. Huwag mo nang balikan pa yung dilim. Wala pong exente dyan. May pastor, bishop, workers, wala pong exente. Meron nga tayong mga kapatiran, talagang talagang hindi nila nakayanan. Umiyak pa yun sa inyo. Pero wala tayong magagawa kasi choice. You can use your choice. Your own destiny is your own choice. Kung gusto mo na yung destiny ng Lord, sinabi ng Lord, John chapter 15, tinawag kita, inihalal kita. I have chosen you. You have not chosen me. I have chosen you to go. I have chosen you to bear fruits, that your fruit shall remain. Sino pumili daw? Grabe ka. Hindi si Bongbong Marcos. Amen po? Hindi si Duterte. Hindi yung nanay, hindi yung tatay. Ito yung gusto ko. Manampalataya na rin si tatay. Kasi nanay, naunawakan na niya. Ito ang gusto ng Diyos. Laya. Tay, medyo, muna ako. Sa Lord muna ako. Amen po. Kasi layang-layang tayo. Admit tayo wala exente. Galing sa Cavite po yan. Wala rin kami exente kahit na medyo senior na po kami. Galing din kami sa Antipolo. Kaya nga sabi ko, fresh from the Lord. Alam niya, ngayon ko lang nalaman kung bakit kahit na mag-prepare ako ng 1 month ahead, ang lesson ko, kasi si gusto ng Lord, give us this day our daily bread. Kasi pag bagong ahim, sarap. Ang init. Kaya no wonder why. Minsan, tagal ko ng 1 day. Tapos Sabado, nandiyan na. Tapos isusulat ko madaling araw. Minsan, pagdating ko rito, Lord, tulungan mo na ako. Bago po, kakaiba yung nyo rito, yung freedom nyo. Freedom of maturity. Hindi, totoo yun. Yung iba, yung freedom po nila, talagang gusto nila maglingkod sa Lord. Kahit na nagtatrabaho sila. Kasi mababasa yan sa evaluation. Yung heart at saka yung mind nila at saka yung soul. Dito mababasa yan May babalway kung ano yung katayuan ng church. Pag sinabi ng Diyos na eksakto hindi, walang papasok doon na sobra. Walang din papasok doon na kulang. Ang papasok sa buhay na walang hanggan, yung talagang tama. Amen po, yung talagang faithful. Talagang good. Talagang servant of all. Amen. Amen po. Pag sinabing servant of all, talagang abutin mo ang lahat. Pinagpala na po tayo ng Lord sa karunungan. Kalaman sa mundo ito, mga karanasan po natin sa buhay, sa pangangaral. Talagang pinagpala ka ng Diyos. Pero, gamitin mo sa Diyos yan. Hindi sa sarili. Gusto mong pagpalayan ng Diyos? Sabi ng Lord huwag kang magmataas. You know what I mean? Kahit saan ka. Amen po? Ang sarap kayo ng kasi na-experience ko na yan Pag mayroon ka dito, talagang kakaroon ka ng malaking tainga at saka malaking utak. Tawag ko doon, hydrocephalus. Hindi na makakabasa at makakarinig yan. Pagka apektado po lahat yan, pagka nagkaroon pa ng hydrocephalus, apektado yung batat. Apektado lahat yan. Pero ang Diyos ay Diyos. We must keep or obey. Now, dahil there is a man's way and God's way and there is a Satan's way. Kahit mananampalataya ka na, hanggat nandito po tayo, meron tayong mga pagdadaanan. Sa panahon po natin ngayon, bakit nais ng Diyos
na itong ebanghelyo na to ay matatag at may papamuhay natin. Conclusion na po tayo. Matthew chapter 24. Basahin po natin. Starting from verse 12. Lawlessness will abound. Iniquities and lawlessness. Sins and iniquities. Kasamaan. Sumasakana. Kaya apektado ang mga mananampalataya. Kaya nanlalamig. Relationship sa mag-asawa. Pag kinapos ka ng budget, pag hindi ka matibay, palagay mo, nakangiti si Mrs. Diyan tayo. Totoo po yun. That is real. Reality po yun. Kaya kailangan matalino ang anak ng Diyos. Bakit po? Time of compromising. Panahon ng kompromiso. Mamili ka sa righteousness o sa gawa ng mundong ito, lawlessness or iniquities or sins. Mamili ka. Tamang timbangan o dayang timbangan. Ang dayang timbangan ay maliit lang ito. 116 lang. Daya pa rin yun. Amen? Mananampalataya ka eh. Pinatawad ka ng Lord eh. Pinatawad nga tayo. Mandaraya tayo lahat. Lahat tayo rito nagkasala. Amen? Hindi ka pwedeng yun. Walang sintik sa atin. Pero pinago tayo ng Diyos. Kaya pagka dumating yung compromise na gano'n, napakahirap. Lalo na pagka ikaw ay nasa business. Ako nag-iingat ako dyan. May tumawag sa akin kanina, magkano mo binabinta to? Sabi ko, binibinta ko yan, yung tama. Patungan namin. Ako hindi pwede. Kung patungan nyo, magagalit sa akin yung matuwid. Amen po. Kung yan ang patong nyo, isa nyo para kikita kayo ng konti para masaya kayo. Pero hindi yung lapis. Sabi rin ng Bible yun. Amen po. Huwag mo silang tatakalan ng mga sobra-sobra. Mahirapan po siya. Amen po. Tama na. Okay na. Mabuhay po tayo ng fair and square. Righteousness sa Lord. Kahit ng buong mundo ay anak ka ng Diyos, pakakainin ka ng Diyos. Wala kang pera, kaya kanyang bigyan. Wala kang trabaho, kaya kanyang bigyan ng trabaho. Kulang yung mo, kahit na sa trabaho mo, kapos, magpapasting ka. Kasi may fasting tayo. Makakatipid ka. Amen po? May mga paraan ng Diyos. Gospel to the whole world wide. Love of many grow cold. 13. But he who endures till the end, the same shall be saved. Kaya mo bang mag-endure? Kaya ba magtigas sa ating generation? Kaya? Sa kabuhayan, sa anak buhay, sa relationship, sa pananampalataya, sa pag-ibig, kaya? Kayong nakakala. Ang sikreto po rito, alam niyo? Okay, 40. Para matatag ka? 40. Okay, ito na yun. Ito na yung sikreto. Kabuuan. This is the gospel to the whole world. Okay? Basahin natin ng malakas. Lord, kunin mo na ako. Hirap na ako. Pag anak ka na Diyos, hindi kanya kukunin. Hindi kanya papatulan. Pag pinatulan tayo ng Diyos, under the law tayo. Panahon pa ni Moses. Pero under grace po tayo. Hindi tayo pinapatulan ng Diyos. Binibigyan po tayo ng Lord ng pagkakataon. Isa po tayo sa kapahagi ng mga aral. Yung gospel na tinatawag dyan, the gospel of truth, Matthew 28:19 and Acts 2:38. Amen. Ang daming nangangaral, Matthew 28:19 lang. Acts 2:38, sino susundin mo? Pedro, si Jesus Christ. Ganon. Susundin ko sila pareho. Amen? Kung di ko sinunod si Pedro, yung turo ni Jesus Christ naman. Hindi ko sila sinunod pareho. Tayo,
Sinusunod natin pareho. Bakit? Balanse. Hindi tayo extreme. Okay? Kaya we must ano yan? Hindi ko makabasa. Okay. Freedom. We must celebrate. We must declare. Amen. And we must keep. Ingatan natin. Yung kalayaan na tinanggap po natin, yung salvation, ingatan natin. Yung mga patuto natin sa buhay, magkamali ka lang dyan. Magkamali ka, yes. Okay. Pero not frequent. Pagkakamali, mistake is not easy. Mistake is just a process and growing maturity. Amen po? Kahit na tayo po ay dumadanas ng iba't ibang pagsubok, iba't ibang ating pinagdadanan sa buhay, hindi ka pababayaan. Amen. Because He is my refuge and my fortress. His trust is my buckler and my shield. Grabe. Grabe ang ating Panginoon. Shall we all stand?